Ang araw po sa inyong lahat. Dito naman po nagbabalik po ang hiwaga ng Pangasinan na magsishare po naman po yung mabisang panglinis sa ating nagawang kasalanan po. Bago po tayo marap sa Diyos ay usalin po natin to ng panglinis sa ating mga ganawang kasalanan. Kahit ano po yung marami po yung nagawa nating kasalanan ay tiyak na malilinis po kung bukal po sa puso nyo ang paggamit po nito at humingi ng gabay. Gabayan tayo para patawarin po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Napaka-importante po itong panlinis sa Anima Christi po na Latin po. Narito po ang orasyon po na panglinis po, Anima Christi po. Napakabisa po ito panlinis sa ating sarili bago po tayo marap sa Diyos para patawarin po tayo sa ating nagawang kasalanan. Bigyan po tayo ng biyaya kung taos puso po tayong maglinis sa ating nagawang kasalanan. Narito po ang Anima Christi po. Anima Christi, Sanctissimi Sanctificami Corpus Christi, Sacratissimum Salvami, Sanguinis Christi, Purissimi Christi, Purissima Mundamis, Dolvortus Christi, Distissimi Sanami Pasio Piissima Comportami, Uboni Sus Custodemi, Intra Vulnera Tua, Abscondimi non permita separari anti austi maligno dipinama in hora mortis bucami, Jubina anti poni majestati at cam Angelis Archangelis Tuis, Damdimti Impernita Ipinita Dios, Isus, Saicula Saeculorum, Amen. Anima Dominus Sabot Christi, Isus, Christi, at peccato igosum, Jerusalem, Barsadet, Labami, Salvami, Satur, Aripo, Tinit, Pirarutas, Salvami, Amen. Yan po.